wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd, ahibbati fillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga ataw tay manghuran kakasi akidah sa bunal ay mga muda agam Islam. Alhamdulillah in tukbal na to in sa taod-taod upuddihan iwan sin kasanglitan pa Allah subhanahu wa ta'ala amuin tupot pagtukbalan sin katan kay panjari sin pupuddihan iwan sa sanglitan karena siya in nagkontrol, siya in nagparihala hakatan sin panjari masiwi maaslag amuin katan panjari kaya parihala niya. Sagat to, alhamdulillah yari kita nyo dihilan waktu iwan masa maamuin makataimhog di programa sin Nidaul Islam Foundation Islam TV Channel 50 amuin na programa sa Utos Shabab amuin itong suara sin mga sila bata bago. Alhamdulillah yari kita nyo dumungog muso pangadyan iwan nasihat patuntong dengan mga kawataan amuin biyukloy si mga sila kamaasan na to mga kahinaan, kaamaan biyukloy nila papangadyon sinaga may Islam. Alhamdulillah amuin yung bunga kitaan mo hatawad si mga kawataan matawad mga magpaka-comment masyaallah lang niya mga kawataan sa mga kawabang lang niya misara biya lang niya mga guro. Alhamdulillah amuin yung bunga sin pagtuyo si mga kamaasan, kainaan, kaamaan, iwan si mga kaguruhan na to. Ang bunga, sin pagtuyo nila, pag-uloy nila, panghindo si mga kaguruhan, mga kaulamaan. Ang kita itong bunga, makapatuntong in mga kawataan, mahinang sila uwat, sin mga sakit, di madya to hamon sama na to, mahalulay nila, in mga kangi. Iwa mga gumon, di madya to. Kauman na to, umat Islam. Alhamdulillah, na hawihaon, magpatuntong kato, adlaw ini, na buhok tayo mga muna to agama Islam, pinse ni chairman, atawa, doon na MSC Wimso Muslim Students Association, sin Wimso, chairman sin Committee on Dawah. Alhamdulillah, nahinang siya ini iwan si mga panaywan nila hambuk tiranan wasila timaod kimusugin da'wa halata halimaway school year yaw na Wimso upat inagbalik Islam. Alhamdulillah nahinang nila ini amuin sunnat kakahinang every mahapon sin Jumaat doon sila field yaw na stage doon sila magpatungtong magdawa hakatan panaywan nila Brother Omar Gonzales, Brother Salinatag, doon alhamdulillah matuyo sila ini magpatungtong mga katotay mo na doon naka-Christian uno-uno na mga bangs atawa agama doon sila field yawn magnasihat doon kaun doon mong gataway continue sila yung magpatungtong. Alhamdulillah kabunga ito tawfik sin Allah subhanahu wa ta'ala Islam Awareness Week amon gran na ito upat inagbalik Islam. Alhamdulillah so inshallah subhanahu wa ta'ala saltain siya ini na taking up ng simbahan sa BS Bachelor of Science on Mechanical Engineering 4th year. Alhamdulillah na ilihil ko itukbal ko in mic atay mo na to kamay Islam Tuan bin Bal Hasan falyatafaddal fadilatuhu mashkura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب ضري يوقد من شجرة
مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب أو كظلمات في بحر اللجي يغشاه موج من فوقه سهاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ولم يجعل الله له نورا فما له من نور. الحمد لله الذي لا تدركه العيون ولا يلحقه ريب المنون تاهت في كيفية عظمته العارفون وتحير في أزلية المتفكرون لا يقال أين كان ولا متى أين يكون أحمده سبحانه وتعالى وأتوب إليه وأشكره فقد فاز بشكر الشاكرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العالم بما كان قبل أن يكون وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله نبي شرف به الأنبياء والمرسلون سيدنا محمد وعلى آله وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, mga umat muslimin, subay tap-tapin pagsarang sukultan niyo fa Allah subhanahu wa ta'ala akatan nikmat dihil kat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Iban subay resab tap-tap haun-haun na iban hakatan waktu in pagmabuhatan niyo fa Allah subhanahu wa ta'ala asupaya di kita niyo makahinang simpiang langan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab bangaon halawng pangatayan sin manusia amoin takwa pag mabuka tanto tuod minsan haun siya binaybayan
Bisan wayroon mano siya makakita kaniya tan tutuod. In Allah subhanahu wa ta'ala bang siya ang pagmabuka fa Allah di siya makakaus makahinang maksiyat. Iban magsarang sukul sa kita niyo at tiranan sin makakita kita niyo, iban makadungog kita niyo, sin patumtum, sin nasihat, haamuin nagpaon sin parkala ini. Iban magsarang school kita niyo ha mga kaguruhan kaaliman way nagbati laol nagpasampay sin agama Islam. Mahuli din dito mga kita niyo pangadjian minsan dakuman maniyo-tiyo din hadith ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairul quruni karni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Hadith ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam long niya khairul quruni karni in sarayo-rayo long niya zaman amo na long nin zaman ko long si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in zaman niya amo na in zaman sin mga sahaba paus long niya thumma alladhina yalunahum paus amo na in zaman sin mga sila tabi'in paus ganapan pa si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam thumma alladhina yalunahum paus amo na in zaman sin mga tabi'in. Amo din amo in 3 generation. Amo in pagyanon salafus salih, salaful ummah. Amo din pagyanon amo in sarayo-rayo panahonan atau zaman, waktu. So mahuli din dito in amo in sumuno na zaman, amo in kumangi na. In amo in akida iban si mga pangadatan si manusia. Sambil yari na hawak tutaniyo, kakitaan taniyo na in amuin mga jimato, in mga fitnah. Minsan bukon sadya kita niyo habay. Pagwa taniyo, agwa simbay taniyo, yato na yung fitnah. Labi luwa na bang kita niyo manaw na. Labi luwa na bang kita niyo manaw na pa mga taon. Yari na yung kapitna-pitnahan. Yari na yung mga manusya, naglumba-lumba na sila papagdunya. Yari na yung mga manusya, magkontes-kontes na sila. Muslim, iwan mo kung Muslim. Magpa-school sin kaanakan nila. In mga engineer, magpatindog na sin mga building. Damikyan in kataan mga manusya, in pa-office na. In mastal, pa-school na. In maghinang, patabo na. Ay, mga pagimba na. In mga manusya, amuin na supaya bang biya din nila in makawa. Amuin bang biya din nila makawain kasanangan din diha dunya. Sumagawa dihilan kita niyo, habiyain ni na amuin fitnah jimato, aramala jimato kato tanyo hawla tanyo. Wayron kita niyo piyasaran sin Allah subhanahu wa ta'ala, amuin dihilan kita niyo solution. Tiap-tiap on problem, on yan solution niya. Pakos, in subaytan niyo pagfokusan, mga kamaasan, amo na yung mga sila bata bago. Amo na yung mga sila bata bago bihawon kaanakan sin Muslim. Pasalan, in kaanakan sin Muslim, sila inin sumuno. Sila inin sumuno, mahinang next generation sin ummat, din diawla tanyo. So, bang in bata bago ini dumayaw rin sa insusungon umat Islam. Bang kumangi rin sa bata bago, bihaon, kumangi rin sa waktu susung next generation. So, bangkitan niyo bunnal da bariman, bangkitan niyo matan na Muslim, subaytan niyo amuin parayaon, in pangadatan, in pag-educate, sin kabataan Muslim bihaon. Sabab, bangtan niyo kitaon, nag-iya na sadya, mataw nag-iya nagugulal Muslim na sadya, hangaan sa, wayron tanyo kakitaan bakkas, hakakahinang nila. Tabi ayaon, in mga kabata baguhan bihaon, yari na in mga technologies, amo in hikasasat, sin pag-akhirat, sin maksud nila din di adunya, amo na in pag-ibadat. Yari na in mga panasat, sin mga sila Yahudi ban Nasrani, ang mga sila bata bago. Yari na in mga tabi ayaon cellphone. In cellphone, aon makawatan yung karayawan, sa mas matao din makawatan yung kangian. Bunalin cellphone makawatan yung mahinang tanyo daan, ikapagdawa. Sa mataod doon mga panasat, tiranan sin cellphone,
kumangiin pikilan si mga bata bago. Intanda niya amo na yung mga jimato, kato tanyo bihaon. Yung mga bata bago, di na sila magtug, insubuliman budyang, kakapot na sa dasin cellphone. Di na sila akong mag-study, sabab tiyatali nila, in ka-textmate nila. So, amo na sa niya autok nila. Sambilin pangatayan nila, nung sininglis, corrupted na yung pangatayan nila. Sabab, amoy nagtatakad na sa desin text. Bang di textan, na magkuhan na, mag-inu-inu na. Magkarupkaan na yan. Di nila taliun-unin susungon nila. Di nila taliun amuin, ikarayo sinumatis dam. Napasalan sin cellphone ini, kumangiin akkal, iwan pangatayan, sin manusia. Ang pabang kumangiin akkal, iwan pangatayan, kumangiin kataan baran. Ha? Aun halawang pangatayan, hadis sinabi mo sa salam, aun dugo na kukumpul alam baran sin manusia. Iza salahat, salahal jasadu kullu. Wa idha fasadat, fasadal jasadu kullu. Apabila dumayaw yung dugo ini nakukumpul, halawang baran sin manusia, dumayaw na yung kataan pamaranan niya. Iba na apabila isa kumangi, inamu yung dugo nakukumpul ini, kumangi isa din kataan pamaranan niya. So amo na yung pangatayan. Wahil kalb, amo na yung pangatayan. So pang kumangi yung pangatayan, kumangi na yung kataan kakahinangta. Kumangi na yung amuin baranta sambil. Malapay yung baranta. So, mataod pa din ha mga panasat, sin mga Yahudi, iban sin mga Nasrani, iban sin Satan. In Satan, di siya yan humundong. Makiamat na sa dyan niya. Dumiwan sinadlaw. Sibo da bawa iusog. Bata-bata maas. Sa satun niya. Di siya mabaya amoy kakahinang marayaw. Kakahinang pangdakan sin Allah Ta'ala mag-ibadat. Yung kabayan niya, kakahinang mangi. Di na sa biyatuin Satan, may ta siya di humundong manasat. Hamano siya. Sabab in Satan, minsan siya mga dua pa Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tanto di siya ang punon sin Allah Ta'ala. Bakas na beta sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala alam sin Quran. Di na siya ang punon. Ila yawmin yub'athun. Sa minsan siya makiamatin dunya. Ang kanapuspusun niya na manasat supaya aun iban niya halong sinapinarkad jahannam. So hambok na panasat ang mga sila bata-ba ko amo na yung cellphone. Buwas din di mataod pa. Hambok na din di amo na yung internet. Bang kita niyo sumud pa mga internet cafe, mataod to kakitaan tan yung mga kabataan. Ha, buko ni kakahinang nila magkita mga YouTube mga nasihat, magdungog mga ipitri mga nasihat sa bukon in mostly tuod in pagkakitaan tanyo in mga sila bata-bata nagge-game, nagpe-Facebook. Aun na sa makawata Facebook karayawan sa mas mataod tuod bangko nakasud na pa Facebook, makakita na ko sin mga sin mga maasiyat din doon. Asalan biugutang sin mga sila Yahudi ban Nasrani, Satan, amoy maduwala ka mo Islam, amoy manasat ka mo Islam, manglarak ka mo Islam, minsan marayaw na yaon yung Facebook sa pagkatong palawom aon da mga kakitaan mo mga aon da mga maksiyat kakitaan mo rito. So hambok na rin di panasat amo na yung computer, amo na yung internet yan. So bang bata-bata, minsan mga 7 inumol, 5 pa inumol niya, may ingat na mag-game, may ingat na mag-internet. So bata-bata pa lang, amoin brainwash na siya. Wayroon na amoin Quran, wayroon na hadith, wayroon na pangandatan sin Islam, malaw pangatayan niya. Amoin kaingatan niya sadya, amoin mag-game, bang biya din hikatasin amoin gamean niya. Bang biya din hikataod sin friend niya. Bang biya din hikataod sin pag-post niya. Sinuuno na ma-post niya, mga patta, beni-beni. Biya din tiyatali niya adlaw dug. So kumangi, ipikilan iban sin pangatayan, sin mga bata bago. Pasalan in kamatauran, din di hawlatan ni Muslim. So bang kita niyo, kumita sin mga parkala ini, Muslim to Muslim. Muslim to lang. So mataod pa, amat tinikaruan na computer, inikatun niya mo na yung television. Yung television, bunalaon, kakitaan niyo. Aon, makawatan niyo karayawan, information. News yaon, makakita-kita niyo mga bagyo, aon mga lindol dumatong. Sa in kamatauran niya tuod. Pagpakita ng mga TV, asal tuod.
Pasal tudhin ang sin mga Yahudi, intibiyan, di ka pang lara, kaliwan pikilan, iban sin pangatayan, sin Muslim. Ika pang lara, sin agama Islam. So, amoy ni kato, amoy pagkakitaan tanyo, amoy malaraking pikilan, iban sin pangatayan, sin mga sila, bata bago. Mataod pa din ang mga ini, inamuin mga panasat, sin syaitan, ang mga bata bago. So, mga kamaasan, biasin kami pagkakitaan na mo umat muslimin bihaon inaamoy mga fit na dakula mga aramala. So subay kita niyo mga kamaasan, subay kita niyo fokusuntan niyo inaamoy mga sila bata bao. Sila inin susungon mamarinta, sila inin susungon amuin mamaugbog sin Islam asusungon. So al-usra amunin family magtagna in family al-usra yan asasul mujtama. In family siya nin amuin foundation sin amuin society sin kauman. So in usra in family ala dalik in amuin usra in family ni idha salahat bang siya dumayaw salah al mujtama dumayawin society in kauman. Bang isab siya idha fasadat bang siya amuin kumangi isab in amuin family ni in usra ni kumangi isabing kauman. So magtagna siya habata bago. Ataw magtagna siya hadua maglaki bini. Usog iban simbawai. Bang dumayaw na in maglaki bini, usog iban bawai ni. Apamay bay nila. Peragbus nila in ka-Islam din doon halong bay nila. Pausya to dumayaw in bay nila. Dumayaw rin sa kaanakan nila. Pag dumayaw na in kaanakan nila, tanto tuod dumayaw na yun amuin kauman, ang buong kauman yan, bang dumayaw na yun kaanakan si Muslim. Tanto to, bang dumayaw na yun ang buong kauman, ang buong society, dumayaw na yun community. Tanto to, bang dumayaw na yun community, dumayaw na yun country. Dunya yun, dumayaw na. So magtag na yan, habata bago. Ang kana, subay taniw tuod dayawon, biatun marayaw, inamuin mga kaanakan taniw bata bago. Sawab sila ini sumubli. Sumubli sila mamarinta. Atawa sumubli sila magnakura. Sumubli sila amoy mahinang Muslim. Hindi ha kaumantan niyo. So, hindi ha pag-school. Kasi, hindi sadya ang mga kamaasan tanyo. Kapag school sadya, amuin sumannang. Sumannang in mga sila, kaanakan nila. Pasal kakitaan nila, ang mga sila engineer, ang mga sila professionals, ang mga sila mga doktor bang biya din sanang. So, biyaon, hawak to tanyo, awin, kakitaan tanyo tuod. Pagmuhot-muhot to din mga kamaasan tanyo. Dahon pa iskulin kaanakan nila. Sabab ang natin kakitaan nila, amuin ikasanang, sin amuin kaanakan nila susungon. Kaya lupahan na kawiayaw ni pag-agama. Amuin natin solution. Amuin, din diha pag-agama. Makawatan yun amuin kasanangan. Din diha dunya. Kasanangan din diha dunya. Din diha kaingatan tanyo yung pag-ibadat. Din diha pag-agama. Din diha kaingatan tanyo pag-agama. Inamin pagmabuka pa Allah subhanahu wa ta'ala. Tatutod mang aon na kita niyo pagmabuka pa Allah ta'ala. Di na kita niyo makahinang masyat. Di kita niyo makatawakkal. Bang kita niyo aon pagmabuka along pangatayan tanyo. So, in amuin din diha pag-agama, din di tanyo kaingatan in maksud tanyo. Maksud tanyo din diha dunya. Amo na in maksud tanyo din diha dunya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Amo na in mag-ibadat. So hawak to tanyo bihaon angkan na amuin in jimato. Din diha ula tanyo. Lingog na yung pikilan. Kurap na yung pangatayan. Sabab in manusya panganal nila yung kasanangan. Din doon bang makatalo sila yung kaanakan nila. Bang din doon hapag amuin mataon ninalta, mataon nin sin, makawa nila na kuno yung kasanangan. Iban bang amuin kawasahan na sila, doon na kuno makawa nila yung kasanangan. Iban bang sila amuin popular, amuin sikat sila, doon na kuno nila makawa yung kasanangan. Tanto tuod bang tanyo interviewon, in mga sila, mataod alta, dayahan, maling katimbay, mataod din sa sakatan, mataod din kapanyapan. Bang tanyo sila asubunin mga ini, mga professionals, mga amuin makusog,
mga amuin president atawa mayor, mga barangay, atawa mga artista yan, bangta sila yan asuhon uno, nakawa niyo nakain kasannangan. Tanto tuod bang sila mamayta na simbunal, tanto doon inyano nila way pa. Di wayron nila panakawain kasannangan. Sa mayta, minsan di kita niyo amuin kumawa dali lalam si Quran at tawadi. Sa kitaan experience tanyo sa Jack, kitaan tanyo. Sabihin mga sila nakura, tawi ayaw di sila makapanaw, amin isa-isa nila. Patawo yaon. Suway sadya sila, aon bodyguard nila. Sab mabuka sila, aon kuntalan nila. Na din dito di siya in amin dayahan ni sab. Di rin sab siya makapagpakay mga bulawan niya yaon, patawo. Natakaw niya yaon, si mga mananakaw. Di na asabab yato, mapatay pa siya bang matakawin mga kantong liog niya bulawan. Mao to din liog niya. So in mga sila dayan, bukon sila masanyang, in mga businessman. Sabab may ta, bang di nila usalon in katani ni, akawayaan sinang mga subhanahu wa ta'ala, in amuin dayahan niyaon, businessan niyaon, magtatali sadya amuin, bang biya din ni kataod sinalta niya, adlaw ibandum. Di siya mabuka siya, amuin, mabangkrap yun, mabuka siya. In kawayan niya, bang aon sin niya ang kamilyon, pagkonsum yun 2 milyon, 2 milyon, 4 milyon, biya to sadya, in kawayan na tumas, mabuka siya amuin, mabangkrap yun. Di nasa wabdat to di siya makatug. Doon niyan sinadlaw, magtali sa dyan, biya din kataod sinalta niya. Biya din pagpalingkat, pagpalagbo, pagpatasin kapaibayan nila. So bang tanyo taliun, in mga sila artista yun, panartayon mga sila masannang. Sa imbunal niya bukon sa masannang. Sab mayta, hambok sadya amuin, sibi sadya amuin kangian nila, atawa mga fit na dumatong kanila, pakita ko magtuya TV. Kataan man siya makakita, sinamuin, hambok problema nila yun. Hambok amoy kasaan nila. So bukon sila masanyang. Nain katani ni bukon niya to'y kakawata amin kasannangan. So unay ni kakawata sing kasannangan. Amo na yun bang taniyo makawa in maksud taniyo. Piyakari kita niyo pa dunya. Amo na yun pag-ibadat. So din diya pag-ibadat, din di taniyo makawa in kasannangan. Din di taniyo makawa in kasannangan. Misan taniyo asubuhon in baran taniyo. Din diya pag-ibadat makawa taniyo tuwing kasannangan. Sa mayta, bang taniyo tali-taliun, bang kita niyo makasambayang na sinjuhur atawa 5 waktu, jumaat, bang kita niyo makapaghinang ibadat, makapagsadak ka, makapagzakat, kataan ibadat, makapaghaji, dumayo yung parasan taniyo, sabi kaya taniyo, amuin, papasun sin Allah Ta'ala yung parudusan taniyo. Iwan, tanto to, din di taniyo makawain kasanyangan, sabi mayta, di eto kawayaran sinsin, inamin ibadat ta. Sabi ng sambayang mo sa Jasin Zuriat to. Bang aon sa jadayahan Muslim, mami lang na biyong ko na yung sambayang mo Zuriat to. Biyong ko lang niyang kamilyon. Tanto to di ko mawaya. Inhalaga sinamok sa sambayang. In katumbas niyang kamilyon, di pa ko mawaya. So din diha, pag-ibadat, din di tayo makawa in kasanyangan. Ala bidikrillahi tatmainul kulub. Din diha pagtuntuman pa Allah subhanahu wa ta'ala, makananam, amuin karayawan, inamuin pangatayan tani. Sa kataan ibadat, din doon inamuin pagzikir, pagtumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala. Laong panawas ako din hamakaul, Islam Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, lang niya, tanto tudlong na di tudlong niya makasud palam sinsulwa, adlaw kiyama, in manusya, bang di lang niya makasud palam sinsulwa, din di lang niya dunya. Unmare in amuin sulga, din di dunya, amunayin pag-ibadat. So bang di niya kananaman, bang di siya makasud, amuin pasulga din diha dunya, tanto tuod di siya makasud pasulga adlaw kiyama, adlaw susunod. So din dira kapag ibadat, makawatan niyo in kasanyangan. Din dira. So manjari day sa hikatamang day sa buwerong kita niyo yang sin akamatan niyo amuin mag-school. Din diha pag-school mataod day sa amuin makawatan niyo karayawan. Sa bang doktor na yung kaanakan tanyo, bang mataod na alta sin kaanakan tanyo, ayaw sadya siya masasat, panasat sinalta, manjari siya magpahinang masjid, magpatindog siya madrasa, magzakat siya, magsadak ka. Mataod din sa karayawan. Damit kaya yung mga sila engineer, yung mga mastal, manghindo siya amuin, mga murid niya, manghindo siya amuin, biya din pangadatan sin Islam. Yung mga sila engineer, bang siya amuin
waktu niya pa nag-school at waktu niya kabata-bata niya biat siya si maas niya hinduan siya si pangadatan sin Islam tantutud in mga inibang sila mahinang professional asusungon di sila mangdupang sa pagkakitaan taniyo ha mga professional biyaon mataod mangdurupang bang sila amoy waktu nila nag-school wayroon panghati nila agama way sila nangadji tantutud mara nila ra amoy asusungon bang sila may ng professional mangdupang na sila. In mga engineer, bang maghinang na siya building, maghinang na magplan na siya building, bang basi niya malakbo, na pagsulat niya to sulatan niya sa tiyalong niya basi sibi-sibi. Na po siya to kanya na insin niya to. Mangdupang siya, semento, mga, yanong tanamang gatos karot, yanong niya dyan mga kasiyaman, na kanya na yung labiat to. Labiat to rin, mas talamura. Mangulik na mga estudyante niya, kung niya magkurek kita niyo beni-beni, mangdupang na. Na tantutud, mga kamaasan, subay tanyo biatunin kaanakan tanyo. Hawak to pa, way pa sila nakatalus. Panduan tanyo sinakama Islam, atulong tanyo pamadrasa. Papagpangadjiun tanyo. Asupaya, aun background nila pag-aakama Islam. Tantutud, bang di tanyo hinduan, bang di tanyo papangadjiun, papag-iskulon tanyo na sadya, ingka anakan tanyo, tantutud, malapayra kita niyo sinkangian, sinka anakan tanyo. Sa pagmayta, banga susungon, makatalus na sila, ampa sila manakaw, in engineer, in doctor, in mastalin, pulis katan, mangurakot, manakaw, ampa in batayaon, in gadji niya yaon, dahon niya pamaas niya. Kung natungbasan tayo maasta, na ampa bang in batayaon, wayrong pabiat, akasibi-sibi niya, tantutuod, mangurakot siya, na ampayin gadji niya yaon, makakaunda, malapay rin maas niya. Long niya ina, ama, yari na yung gadji ko. Na ampayin kiawaan sinsin, tiranan sinsin, tiranan din hamangi. Na tantuturin mangi yaon, iguan niya mangi. Na tantutuod, malapay rin maas niya. Ingkangian sin anak niya, malapay ra siya. Kanganan din nga niya. Mangkumangi na anak niya, kumangi din siya yung maas niya. Kumangi yung katan pamilya niya. So, bihat to. So, gato yung patumtum na mo, ang mga kamaasan, amoin, papaingatun tanyo tuod. In kaanakan tanyo, sinakama tanyo, agama Islam. Pakatun tanyo pamadrasa. Atawa, bangaon, high school yaon MSA, pakatun tanyo. Baitaan tanyo yung kaanakan tanyo. Mato sila pa MSA, nasupaya sila kahinduan. Bang biya din, in agama Islam. Bukod na sadya amuin, bang sila on makakato pang mga university, ang pawayroon MSA niya, ang pawayroon amuin di sila makakato palawang sin MSA, makapagbakay-bakay ang mga sila Muslim, para iman dito ng MSA, tantutuod kumangi dahil amuin kakainang nila. Sa mayta, makabakay sila amuin mga classmate nila atau mga tambay-bakay nila amuin mga mangi, di magsasambayang, tantutuod mararasya. In baway tag na nagtikirong pagkat niya pa school bang imbaray niya tabi ayaw mga emo-emo ataw mga tambay-tambay na malapay siya magtambay-tambay. Na indamit kanino suka mo rabi at tura. Nagsasambayang pagkat pa school di na magsambayang magsiga na magtambay na. Nabi at tunay kakay ng sin mga bata. So ang kanna amuin suwaytan in mga kamaasan, suwayin mga kaanakan nila, baitaan pakatun pa MSA. Sabi dito alam si MSA, dito sila makapagsambayang 5 waktu, sambil makapagjumaat, sambil dito sila makapag imun-imun, hinduan sila dito magbasa sin Quran, hinduan sila bang di mayat magsambayang, hinduan sila magsambayang, hinduan sila bang biya din pangandatan sin Islam, hinduan sila dito alam MSA. So insyaAllah subhanahu wa ta'ala, baitaan niyo, in kaanakan niyo, matto pa MSA hasupaya, dumayaw, yung pag-school nila, asusungon, mahinang na sila professional, maraan nila inamuin, akaman nila agama Islam, di sila makainang masyat, di sila makapaghinang amuin kurakot, amano siya, sabab aw na pag-aakaman nila. So, insyaAllah, amuyatin dia mga ikapanghil na mo, patumtum, haumat Islam, magmaapda ko man, bang aon mga bisara na mo, kairon imamo, tanto niya to, din hapanasat sin syaitan, atawa,
din ha tiyo-tiyo pain ilmu namo iban bang aon kya baita namo amuin nasihat namo yaon marayaw din ha kalam sin Allah Ta'ala bansin hadis sin Nabi Muhammad sallallahu inya to kawaon taniyo sabab amoy atoy na amoy hikasan nang sin pangatayan taniyo ikasod taniyo sin problema taniyo iban hikasan yang taniyo din di naman hadunya labi luba na magkasan nangan kita niyo hadlaw akhirat wa aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mga tayo mangod natulog yung ugin ninggat matungtong kato sa yung buk tayo mangod. Alhamdulillah may nangit to ilaw singkitan yung padtuman amoy ng kahoy na to dahon na to siya subhanahu wa ta'ala nambat niya ra walong kasanyangan sinmano siya diya dunya lawi luwa adlaw akhirat bang di niya makad yung kawayan sin Allah subhanahu wa ta'ala doon kanya so inshallah subhanahu wa ta'ala yung mga yadto biya din mo isab kaingatan yan kay yung kawayan sin Allah subhanahu wa ta'ala na suway kita mahukloy kapag panuntutan ilmo. Asababing piyan bidda na sinta ka ilmo, iwan sinway ilmo. Inway ilmo, di niya ma-apply. Matatbik. Pag inahawaran niya, pagkabuhi niya, in meaning, in ta'rifan, in hatihan, sin Islam. In Islam, laong simbaha, sin meaning niya, alis Islam. Di mana, pag malila, mga English, complete surrender to the will of Allah. Sampurna lang niya. Pag malila, kakawayan sin Allah subhanahu wa ta'ala, intaw way panghati, di niya makadato. Sabab, mismo, hindi nahawaran niya, di niya kaingatan, way siya panghati, bang unuin kawayan sin Allah subhanahu wa ta'ala, doon kanya. Simple ibadat, di niya kaingatan, bang biadin kawayan kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala, hapag ayil niya. Hapag sambahayan niya, hauno no ibadat, hauno kawoy, dancing kawoy, di na kaingatan sabihin, way panghati niya, na itaka ilmo, bang siya malaong, bang siya masa, kaingatan niya uning tudyuhan niya, uning hinangon next step niya, sa sumagawa intaw, way ilmo, ihinang niya tsamba, na inyat to, suway na to pagtuyuan, manuntut kita niyo ilmo, advice, bulansang na mo, tawa, patungtong na mo to pa mga kamaasan, kainaan kamanan do, bukloyan niyo, in mga kaanakan niyo, manuntut sila ilmo. Alhamdulillah, marayang nag-school sila. Bangmayan sab, in pag-school nila, di kalupahan nila yung maksud nila nagkupanjari pa Allah. Maksud, kaya panjari sila Allah subhanahu wa ta'ala. Amik yan na, suwaya to papangadyon sila ilmo, Allah subhanahu wa ta'ala. Ang mga kamanguran, mga kawataan, kita niyo, inmaas niyo waron support kanyo pagpangadji, tuyan yung hadya. Kung tuman niyo, hadi nila na ma-appreciate in pagtuyo na to, pagtuyo na to mga ilmo, diya dunya, hadi nila to ma-appreciate diya dunya. Kakitaan nila, adlaw akhirat, ma-appreciate nila to. Asawab may ta, bang sadya, piari halal na ito. Ikawayan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Piari halal ng Quran. Mahinang sawab ito. Ikataas ng darajat nila. Adlaw akhirat. Ang pa mga riwayat. Ikalapas nila siksa narka. Sabsing kaanakan. Ang mga ito. Hadi nila na ma-appreciate in pagtuyo na to. Paghinang na to. Pag-serve na to. May Islam diya dunya. Kakitaan nila. Adlaw akhirat. Nakitaan nila, ma-appreciate nila ando hiuto, ando inda, behind ni hati in guwaan sininang nila. Bangsad jalong niya, magsasun pa sila. Bangsad jalong niya, kiingatan ko, ang pamaslawi. Dirihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala, di adlaw akhirat, may tawahaway ko na biyuloy, inanak ko. Hiuto, hinda, matto. Magserba ka may Islam, manuntut ilmo. Amet, kanda, ayaw ka mo to, tindog ka mo, at itindukan niyo. Mga kawataan, bang yan, matatab niyo, yan yung kasabundalan. Timitindog ka mo, Quran, iwanasun na sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tindog ka mo. Pahuwatan niyo, biakbo kang, pag
mga kuwabakot ko tayo simbugang, hasupaya di ka mo makuan. Kaya kita nyo masasat, sin fit na sin dunya. Asawag mo yan, maniutiuda. Maniutiuda happiness ng simbahasa. Maniutiuda amuin kakuyakan. Sumagawain sampu na kakuyakan. Forever, everlasting ng simbahasa, adlaw akhirat. Kanda, sumabar kita nyo, katan si panesting, katan si fitna. Yung mga fitna yan, yung mga fitan yan, dumatong kato, ipaglano. Simpangatay na to, paglano yan, simpangatay na to. Kitaon sin Allah subhanahu wa ta'ala, isiyo in nagsawunal, iwan isiyo in naghimuting. Tawa isin bunag, taka iman, iwan isin taka fake, iman. Kamuyat to. Ang mga kamasan, galing na yan sin amuk tayo mangod. Yaon, in MSA, ang mga ka-school-schoolan. Alhamdulillah, kakitaan na to. Ayaw sa amuin, mahinang kumangiin pangatod. Ata na to, awon na sa weakness ng mga bata MSA. Mas as amano siya, bukon ulama, minsan yung mga kaulaman, kaguruhan, magkasada sa sila. Sa mano siya, bukon malaikat yung mano siya. Bukon si mga malaikat, di magkasay mga malaikat. Sumagawa, in mga weakness sa to, in mga kangingan kagitan na to, ay ito mahinang hadlang. Di na to pakadto ni mga kanakan na to. Alhamdulillah yung MSA nag-produce siya. Matawad mga kawatan, mata MSA, hawak to na nag-serve doon sa MSA. Sabi, pag-serve mo MSA, bukon pag-serve kansiyo pa kansiyo. Sa pag-serve mo pa Allah subhanahu wa ta'ala, pag-serve mo agama Islam. Doon man sila nag-serve, kaya naman nila hindi mo. Kaya naman nila, kaya amuin, simug sila doon na MSA. Nagkita nila, yun yung mga kawakayan nila, yung mga katatay mangura nila, makapatuntong kanila po Allah subhanahu wa ta'ala. Hawak tumalam may pag-iman si mga kataw-tay manguran kay wanan, matusad sila pa MSA. Nakitaan nila mga kataw-tay manguran nila, nag-uyong katawa, naghinang marayaw, hamay ito may nang sabaw. Ma-inspire na sa bilang huminang marayaw isab. Di ito mahinang adlang, ako kakita nila kangian, simple, may mga maniw-tiyo kangian, kasaan, ay ito mahinang sa lagpalagoon na to. Patumtuman na to sila. Asaway mga sila, bata bago. Nag-anad-anad pa isab. Na alhamdulillah, katuan na to, pakatuan ni mga kanakan nyo, pa mga MSA, pa mga kamadras-madrasahan, pa mga marakis, pa mga madaris. Alhamdulillah, yan din doon in pagtako nila, jambangan sin sulka. Diya doon nga. Doon nila kakitaan. Kaya naman, sumug sila, magtag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, ito yung mga patungtong, sin kami masinabog tayo mangod, murang-murahan, mga tayo mangod, nakakawa-kawang pangadyan, iwan matakadam, amintangan, mga himumungan na ito. Alhamdulillah, magsarang sukul kami, pa Allah subhanahu wa ta'ala, amuin masi-masiri naman kita nyo, dirilan waktu iwan zaman, kabuhi, nausal na to, kapag servan kanya, pag-ibadan kanya, namikyan, mahuli puas na pa Allah subhanahu wa ta'ala mong sarang subol kami pa nakura namo di Hanidaul Islam biya na katuan Sheikh Zakaria Muhammad gari halak kau sin Allah subhanahu wa ta'ala katuan iwan na sin mudir namo kalasahan biya kan Sheikh Muhaimin Shakili gari halak kau sin Allah subhanahu wa ta'ala katuan pagpa-share iwan mga guruhan namo nakatan na marakids madaris muna pamahad moral Islami, amoy nag-share ka mo si mga ilmo nila, nagpasaw, naghindo ka mo, kung diya din, in huminang hakarna sin Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, pa mga sila kataw tayo manguran, haway na nahugto, in pagtawang, haunong-uno na ways, means, or ways, panidaw Islam, iwan pa MSA, alhamdulillah, in kita niyo, pangayon ko pa Allah subhanahu wa ta'ala in mga dugto niya to, in mga efforts niya to, mahinang sawab, ikarida kato, makawa na to, inida sin Allah subhanahu wa ta'ala, mahinang sawab, ikasud na to, walang surga, jannatul firdaus. Alhamdulillah, ngansin, MSA Wimso, ando, mga yung kami tatawangan kanyo, sa simbya, aw man yung problema, simbya, septic tank na mo yaon na asyusyuin sadya huminang ibadat
mahinang sabab in karaywan niya umanod sampil amoy siya yaw na longpur umanod in karaywan niya nando ukab in MSCBM so eri kami tumawag sa tawangan niya unong natawang doon naka amoy panyak atawa financial alhamdulillah eri kami sadya tumawang alhamdulillah mga tutugtuwan na mo iwan aon bang aon na wit na nakap na mo amoy bukon marayaw na nga tunay nga kalaman na mo iwan kalamasin ilmo iwan iman na mo iwan bang aon marayaw eto tawfik sin Allah subhanahu wa ta'ala na murah-murahan ibalik amoy na ng paadat dahil di sunnat si Nidawul Islam programa si Nidawul Islam bang aon magnasihat siya in duma siya Allah subhanahu wa ta'ala ibalik ko yung mic kan bin Baz supaya duma aqulu qawli hadha amma ba'd assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين واهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين. اللهم انصر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين.